Hi guys, for today's video, ang ipakita ko nila sa inyo na siya to pala ni Tyronia, ni Mami Tony, ni Daddy Rob, at saka ni Zainab. At si dinut na layo is pig. At saka yung dahan ang nakanta niya. So yun lang ako makashoutout guys because maliit na ninyo na titigin ko na vlog. Pero let's start. Una ko ipapakita sa inyo guys is ito. Binigay to ni Mami On. Ito guys, wait lang. Ito yung process. Di mo na vaccine, yun naman na. No, beauty. Ari din mo matuntun. Nakari ka din. Yan. Ito po yung pangalan niya. Pwede siya malaki. Tangas na. Binablog ko kasi ng post nila ni Cody. Yan. Ito po yan guys. Kapag ganun. Ayan. Yan. Binigay kasi ito ni Mami Tony din. Ang gawa ito ng aking slime. So, it's a prank! Wag ko ba makita sa video ko? Hey, what's up guys? Di ako makita. Di ako makita. Ang putot mo kasi. Ang liit yawa. So, yun. Shoutout pala sa video na guys. Yun. So, binigay ito ni Mami ko. Mami An. So, sorry pala guys na wala ako sa background ko. Ayan. Wait lang. Yeah. So, wala kasi ako sa background ko guys. Ayan. Hindi pa yung background ko. So, ito siya guys. Sobrang bango niya. Parang ayan, nilagyan ko na. Wala na. So, yan. Ito po yung nilagyan. Pang ko guys. Pang slime ko lang. Ano ba? Pang lotion. Para hindi naman. So, may papakita ko sa inyo last na to guys. Eto. So, let's start. Bye! So, punta na tayo sa bus. Ay, kasamok yun. Ay, buko. Paglagyan ko. Bawal natin siya pag-itin. Dito ako sa bulingan ko. Isa sa Wala kasi ako pampakaya sa mga accept. Kaya maliit na lang yung shout. Maliit lang kasi siya. Dito. Diyan ko siya ilagay guys. Kaya activate ko. Wala kasi akong activator guys. Ariel yung activator ko lang. Ko na lang. Alam niyo naman guys. Masaya kami. Iba't naman yung background ng guys.
Shoutout pala ni Kailangan. Sinashoutotin na yun. Pag ganun. Kailangan Miss Grace. Ayan. Ayan lang makita yung kapit. Ito siya. Ala. Baka na ano. Ala. Oo nga. Sinabi ko nga. Ganun ko na lang siya palagay, guys. Para ma-explain. Wala. Ay, hindi ko na ano, guys. Wait lang, guys, ah. Kunin ko muna. Wag na lang. Pabalik naman tayo ni nanay. So, akin pakikita sa inyo, guys. Eto. Bago ko to sa, guys. Ay! May papakita pa talaga sa... Sobrang ganda niya, guys. May flower. So, yun. Sabi muna natin to, guys. Kate. So, yun, guys. Pabalikan niya lang. Kako kayo. Guys, ito na po siya, guys. Ano niya? Sobrang ganda niya sa slime. Parang... shaving cream. Sorry. Nakita yung TV ko. Nakita yung TV na. Para sa camera ko na lang. Pwede pa ba yun? Bawal na lang. So, aking pakita ko sa inyo, guys. Eto. Binigay to ni... Hindi ko na lang sasabi sa inyo. Basta, ni nanay. Nanay to binigay. Itong lotion na to. Ito siya. Itong lotion na to, ito siya, guys. Nilagay ko lang dito dahil hindi siya kasha. Hindi siya kasha, guys. Dito. Dito ko na lang siya nilagay, guys. So, halapin ninyo. Mahilig kasi ako mga ganito, guys, eh. Mga slime. Slime. Mga ganun pa talaga. Slime. Diyan ko na lang siya talaga, guys. Para portable. So, akan pakita ko, guys. Itong baby lotion. Skin sa slime. Pakita ko na sa inyo, guys. Okay lang sa akin kahit hindi ako makita. Pakita ko sa inyo, guys. Ito siya, guys. Ito. Tapos, ito sunod is food coloring ko siya, guys. Dahil wala akong ibang food coloring. Ma-food coloring naman ito, guys. Ito yung spoon. Saan mo po na yung magkikuha niya? Lang, guys. Hirap mag-depet sa ano. Pwede kasi sa ano kaya sa lolo ko. Kaya mabago yung mga. Guys. Bisaya kami. Gusto nyo mag-Bisaya kami, guys? Melto, kami mamuluto papa. Mama, Hunno ka? Uy, nahunno ka? Oh. si matagap na ang cellphone sim. Ikaw ba yung katagap sa kong watch? Bago na naawin mo ron. Ubo na lang ka na, naruwan na eh. Bagak na sina. Baka mo mapawa. Pagpuyo ko na sindi. Lagi dia? Nag-vlog ako, ma. Vlog ka ba tong? Pagkang. Lagi lagi dia? Wala ko na.
One side. Wow, ganda kayo. Sana na siyempre. Mas live lagi na din ha. Dito. Puro kuan, plastic. Anak kong dili. Sandal pa yan. Sandal pa yan. Turay. Sige, so. Kunti lang dahil ano na. Ang paibog mo. Ayaw, di ba? Ayaw. Ako na ka ka. Baka kasi baka ko kasi pakita basta makakala ko. Ang banang di. Nanitang lula. Gauy. Wato ka na si Lula. Ganit kusta. Yan ako no. Wag pa si Lula. Wala ka siya ni Harry. Pagla. Yawan ko. Pagla? Iwan pa na sige. Isukad. Dugo ba? Ang supa din na siya rin. Wag pa si Lula. Lain mo na siya rin. Oo. Sige kayo. Iya, makakililaw. Padaot lagi na siya. Ang supa. Supa. Ginan din ako ni sila. Ako kitong ginan din na. Napitog mo sa mga kuto-kuto. Punongin na ang suka. Galing ka, bigokon ang suka. Yun na. Yung makadaot at atay. Sa suka atay, maukunin mo sa atong naon. Mabito na nga tayo. Hindi nila kita lahat yun. Punta, may suka ka. Sinabi niyo sa akin. Pero guys, assess naman guys. Pero Tingnan dito, wag kayo buko. Yan. Kuk mo na lang mo. kasi. Dahil unahan out. Sige, kita ko na ito. Guys. Madali lang guys ah. Spoon. Nakita niyo ito lang. Food color. Ang ito ng glitters at saka itong spoon. Glitters, dalawa. Ang kwaon sa mga anak. Food color. Tulisan. Smooth. Tulisan. Ariel. Agent. Tulisan. Yun lang guys. Konti lang. May papalala naman ako ni nanay. Nalo. May kunin pa ka guys. Wait. Tangan mo? Ano pa kasi mami guys. Bye! Don't forget to like, share, subscribers.